May pa-oras ka balen. Kaya daming mabilog ang pwersa ng One Media TV 44 Pampanga. Pabiyala rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo. Kapamilataning garantisado, kumpleto ang pumalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ngayon Martes, April 30, 2024. Ako po Benny Ginto at iti ang News Force Pampanga. Mas maragula ospital ng Kapas, yung pakinabangan dareng residente, kapamilataning pondong penigobra ng Senator Lito Lapid, ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Kapag nasa na makapamye mas matas at dekalidad healthcare services para kareng memalen ning Kapas king Tarlac, paparagulya ngeni in pampublikong ospital keti. Ngening Martes, April 30, opisyal apesin na yan ning groundbreaking ceremonies para king upgrading ning ospital ning Kapas. Apeni muna ning kabalen na Senador ay Lito Lapid, kayabe i Mayor Roselier Butz Rodriguez, Vice Mayor Alex Espinosa at aliwa pang lokal na manungkulan. At suya naman king programa ing anak ning senador ay Mark Lapid ing tatalakad the Chief Operating Officer o COO ning Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Agpangkang Senator Lapid tukluking 54 milyong pesos ing penigobra na pondo ning kayang opisina para king mas maragula ospital katukining request ng Mayor Rodriguez. Opo, muna mintala di Mayor kaya mangailangan lang karong karagdagan ng ospital yung kabalentang ketiking Kapas na agad-agad naman tinigunan mo pa kaya itong Mark Lapid nga akong anak yan natinikin groundbreaking na tao yung katupara na ning anyaran da rin tao Kapas. Kawani king pamagpasanting king ospital at reng miragdag hospital beds, panikwana na mo naman ning senador ing makapamye dagdag pang dialysis machines para kareng mangatwa king balen ning Kapas. Kung mayroon 50 million ining keni, kay ba't ka nilita pang dialysis machine karagdagan da. Dialysis para kareng senior citizen. Bawal pin magkasakit muna yung kalusugan talaga baling danupang kay kasami kakasakitara, baling alakang pere kasami kakasakitara. Number 1 niya talaga. Maragol naman ang pasalamat ng Mayor Rodriguez, king saw padinake ning senador para king kabulasan dareng residente, lakwas at miragdagan lang 30 hospital beds. Ay maragulya pong saop kaya kami king Balen Kapas, yung binyana pong Senator Lito Lapid. Nung agit siya po yung hospital, kailangan niyang ma-rehabilitate. So this will translate into additional hospital beds po para kay king Balen mi. Kita pong estimate, may base kitang program of work, mga additional 30 hospital beds po. Kumpiyansa ang alkalde na mayari ang construction ng ospital bayo mapupus ing banwang 2024. Yes, kang Senator Lapid, thank you so much kaya nga binya yung biyaya kaya king Balen ng Kapas at managulyang saopin ni kaya kami. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Asahan niya mitalakad king Eastgate Center, king Barangay San Jose, San Fernando, ing Registry of Deeds building kay ba't niyang may pasinaya ning pirmahan ng Deed of Donation para king gabun na pitalakaraning istruktura. Ay ng istorya ng Patricia Mamang. Opisyal ng pesinayan ng formala pirmahan ng Deed of Donation pilatan ng Land Registration Authority o LRA, lalam ng Department of Justice at ng pribadong kumpanyang Lahar Free Realty Incorporated o LFRI para king pamanalakad ng Registry of Deeds San Fernando Building. At yageti Mayor Vilma Caluag bang personal akit ing Deed of Donation signing. Itiya naman ng marka ng umpisa ng construction ng building ng Registry of Deeds San Fernando, amitalakad ketiking Eastgate Center, Barangay San Jose. Megsilbig tubod ng LRA ang karelang administrator ay Geraldo Pangasirios, kabang i Vicente Lazatin Panlilio naman ing representante ng LFRI o donor. Pepa salamat naman ni Mayor Caluag kareng memuntukan king proyekto bang mas ilapit ing serbisyo dareng national at local government units kareng Fernandino. May kisan metong yan naman king programa idating Vice Mayor Jimmy Lazatin ng siyudad San Fernando. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.
May kumpleto ni ang proyekto ng Department of Transportation at ng DPWH. Agawan lang safe at masala ring bike lanes king Ciudad San Fernando. Ay ng istorya ng Tricia Cruzado. Opisyal ning mibuklat kareng bikers sing joint project at 37.50 km long illuminated bike lanes ning Department of Transportation ang poning Department of Public Works and Highways king danening MacArthur Highway, Lazutin Boulevard, Jose Abad Santos Avenue at Capitol Boulevard ning Ciudad San Fernando kayagnan ning meganapa inauguration ceremony nung nuka rin penimuna ning DOTR Secretary Jaime Bautista ing ribbon cutting king Arap Heroes Hall. Kayantabe king may sabing ribbon cutting i Mayor Vilma Caluag ning Ciudad of San Fernando. Samantala, mahigit naman king 330,000 Fernandino ang po Kapampangan naman ning makinabang at magbenepisyo kareng megawang bike lanes king Ciudad ning San Fernando. At tatandanan inyang June 2023 megumpisa ing pamangawa kareng amanwang bike lane na kung no ka rin makapwesto reti king Manila North Road o MacArthur Highway, Lazatin Boulevard, Capitol Boulevard, ang po Jose Abad Santos Avenue. Layo ning amanwang proyekto na mas pasik na nga ning pamangamit king bisikleta bilang pamamiyasaw king environment at ligtas sa pamagbiyahe king dalan. Ako po Tricia Cruzado para king News First Pampanga, balitang tutu king Balen Susuyo. Atin pa mga paling balita king pa magbalik ning News Force Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dili pa rin balitang dapat tamong tutukan. Gusto at malinis sa danum ing yampang ning italakad na pumping station king Barangay San Felipe king San Fernando. Kaya katang silipan ning gena pa na groundbreaking ceremony king istorya ng Patricia Mamangon. King kapag nasa na makapamye usto at malinis sa supply ning danum kareng Fernandino, pesi na inyong groundbreaking ceremony para king italakad bayong pumping station king Barangay San Felipe, Ciudad San Fernando inyang Lunes, April 29. Many muna king programa reng opisyalis ning city government king pamanimuna ng Mayora Vilma Caluag ing City of San Fernando Water District at Prime Water Infrastructure Corporation kabangatsuya naman ni Barangay Kapitan Ariel Pogi Carion. King mensahe ng Mayor Caluag, menyaw siya king Water District at Prime Water na isundo ing karelang mandato na magsilbi kareng Fernandino. Lakwas ngenit kailangan ning marakala supply ning danum, pauli ning matinding pali. Kinilala da naman reng manibala ning CSFWD, adina General Manager Engineer George Gumba at Director Engineer Ferdinand Kailao, ing balaw sa pamanutok ng Caluag, bang makapamye malinis sa danum kareng residente. Kukulay siya naman ning alkalde kareng project managers at contractors na panigobra niya king oras ing proyekto bang mibiyayang maulagang serbisyo kareng memaryo ning Barangay San Felipe. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.
Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan kilubding 24 oras ay ning report ng Abby Meneses. Mapali at malisangan pamuni ning panandaman king Maragul aparte ning Luzon. Pauli na ning easterlies o angin manibatan king dagat Pasipiko. Samantala, papulupulong oran naman ating abe kildap at dulduling asahan king Visayas at Mindanao. Iti apekto na naman ng Intertropical Convergence Zone o ITZ. Ala na mga monitoring pag-asa na anumang paparatang weather disturbance king lual at kilub na ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen maging party kakimpa magbalita ketiking News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo, reklam king kayong lugar, palyari mong ikwento ay sumbong, kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Palyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng One Media TV 44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal pa magbalita bilang panatang serbisyo karing sa Blang Kapampangan. I'll venue lang ining Martis, remekala pa istorya ketiking probinsya. Yaku po Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susuy. Bilang nagkakaisang pagsisikap na harapin ang patuloy na problema ng mababang pressure ng tubig at kakulangan ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng ating syudad, ang lokal na pamahalaan po sa pamamagitan ng inyong lingkod, Mayor Vilma Balia Caluwag, kasama ang mga pangunahing leader mula sa City of San Fernando Water District at Prime Water Infrastructure Corporation ay nagsagawa ng mahalagang pagpupulong. Ang pag-aapura po natin na pag-usapan at harapin ang problema sa tubig ay may kinalaman sa kasalukuyang krisis sa tubig sa bansa na pinalala pa ng El Nino at global warming. Bagamat mas mabuti ang kalagayan natin kumpara sa iba pang apektadong lugar sa ating bansa, hindi tayo pwedeng maging kampante. Hindi natin maaaring baliwalain ang nagbabadyang krisis sa tubig na unti-unti na rin nating nararamdaman sa kasalukuyan. Ang mga agarang solusyon ay mahalaga upang pigilan ang paglalapa ng sitwasyon. Masinsinang tinalakay namin ang septage treatment plant, isang mahalagang aspeto sa pagpapanatili ng sanitasyon at kalusugan ng publiko. Natutuwa po tayo sa ipinakitang malasakit ng CSFWD na handang kumilos upang tugunan ang mga hamong ito. Ang atin pong inaasahan mula sa Prime Water ay malinaw at maliwanag pa sa sikat ng araw. Sinabi natin sa kanila na tuparin nila ang kanilang pangako at aktibong pakikipagtulungan sa pagpapatupad ng mga kinailangang estratehiya upang palakasin ang pressure ng tubig at palawakin ang source o pinagkukunan ng supply ng tubig. Ang kanilang kooperasyon ay atin inaasahan sa lalong madaling panahon. Sinusuportahan po natin ang hakbang ng CSFWD na repasuhin ang JVA o Joint Venture Agreement nila sa Prime Water. Mahalaga na ang lahat ng stipulasyon, kabilang na ang mga tungkol sa pre-termination dahil sa hindi pagtupad sa kasunduan, ay matugunan ng Prime Water. Ang pagtitiyak na ito ay dapat nilang ipatupad ng walang pasubali
sapagkat ito ay kanilang moral at sibikong tungkulin sa mga mamamayan ng siyudad ng San Fernando. Ang pagdalo ng mga opisyales ng CSFWD, ang Vice-Presidente para sa operasyon ng PWIC at ilang department heads ng LGU sa pagpupulong ay nagpapatibay sa pagkilala sa bigat ng aming tungkulin sa bayan at sa nagkakaisang misyon na maglingkod sa mga Fernandinos. Hinihikayat ko ang bawat sektor at residente na aktibong lumahok sa mga hakbang sa pagtitipid ng tubig sa gitna ng pagpapatupad ng komprehensibong hakbang kasama ang CSFWD at PWIC mula sa water conservation hanggang sa mga hakbang upang palawakin ang ating mga pinagkukunan ng tubig at pagsasaayos ng mga network sa distribusyon ng tubig. Ang kagalingan ng ating komunidad at ang responsableng pangangasiwa sa tubig na isa sa ating mahalagang yaman para sa mga susunod na henerasyon ay nananatiling isa sa pinakamataas na prioridad ng inyong lingkod. Bilang panghuling mensahe natin para sa lahat, kung tayo ay may pagkakaisa, sama-samang kikilos, may kumpiyansa ako na malalampasan natin ang mga pagsubok na ito. Magkakasama nating itaguyod ang isang mas matatag at estableng supply ng tubig para sa San Fernando. Maraming salamat po. Vilma Balia Kaluwag po, Alkalde ng Lungsod ng San Fernando.